Ako. Ay, wala ang po kanina. Turon. Nata sa dapit sa Eastern sa Silo. Medong kore na tam bukol. Yeah. Tam bukol. Ako. Nakatira ako sa bukol. Bulano na ako. Nagpunta ako dito sa Cebu kasi pupunta ako sa traffic dito sa Cebu, Tanin, sa Bohol. Traffic ngayon pala dito sa Cebu, mga taxi. Nagsalita ko ngayon kasi marami nagsalita akin ng nagsisigil ako mga main chicks dito taxi. Sana makalagot ako ngayon. Ngayon guys, uuwi na tayo sa dito tayo ngayon sa Cebu. Ay Bisaya rider mo sila. Itong guys kami sa Alex Moto dito. Yung birthday ni Tatay dito, bigay sila ng burger. Sponsor ko sa burger ba to? Sponsor sila kasi birthday ni Tatay. Bigay sila doon sa taas sa side sa burger. Sama ko sila ng Alex Moto video si Pinito Rider. Tapos nagbalik ako doon. Yeah. Nagbalik ako sa nagbalik ako. Tapos nagbalik ako si Pinito Rider na nagpatunga siya sa kalsada. Tapos nakita ko siya. Nagsinto ako. Tapos doon kami kain kami doon. So
Tapos uuwi kami. Tapos uuwi ako. Yung si vlogger, si ano to, si Chito Rider o si Chiting Head ba to? Check the format. Booty. Roll with that booty. Roll with that booty. Good, kamusta mga vlogger dyan? Nandito ako ngayon sa Cebu City. Mamaya ako pumunta doon sa taas, sa dito na makita ng mga vloggers dito sa Cebu. Pero ang mga vloggers hindi sila nahihapan. Ang kita ko ay mga motovloggers dito sa Cebu ay si Chito Rider o si Alex Moto TV o si Kid yung nakita ko dito. Yun ang nakita ko, tatlo ang nakita ko dito sa Cebu yung nakablogger. So gusto ako nakita sa buti ito ilagyan ko ng CCTV para makita ang lahat sa straight yang ko yun. Wow, laki ang motor.